Ito na yata, Manggisog proper, Mambungalon. Maraming bata rito. Tama. Sige. You know, woo! Good morning mga kagalan. Punta tayo sa barangay Mambungalon. Yun ay barangay ng Mercedes, Camarines Norte. Puntahan natin yung old Balite Tree. Tingnan natin kung gaano kaganda yung old Balite Tree na yun dito sa barangay Mambungalon. Let's go! Ito po yung way, kalsada papunta sa barangay Mambungalon. I-feature natin siya kung gaano kaganda yung old Balite Tree dito na dinadayo. Yun ang gagawin natin sa umagang to mga kagala. Yung kalsada pag-uusapan, fair lang naman. May part na medyo bumpy at may part naman na diretso ka lang ng takbo. Ayan, bumpy. Saan kalsada? Time check, it's 9:30 in the morning. Yun. Ganda ng panahon. Ayun, siguro eto na ang barangay Mambungalon. May mga kabahayan ha. Welcome barangay Mambungalon. Eto na nga. Dito tayo. Tanong tayo kung nasaan yung old Balite Tree. Ate, pwede magtanong. Saan po yung old Balite Tree? Ay, doon yata. Sa pataas. Doon pa po. Hindi pa po dito. Tali. Di ba? Malayo na po kayo. Maikot-ikot na lang po kami. Salamat po. Doon pala po yun. Yung kalsada pong kaliwa. Sige po, thank you. Ito na nga yun. Ito yung maganda. Ito yung nakita ko po ito sa Google Map. The best ang barangay hall na to. Ayan, pakita ko po sa inyo. Ganda. Good morning mga hagala. Ito tayo sa barangay Mambungalon. Napakagandang barangay hall na nakita ko. It looks like a small municipal town, municipal hall. Napakaganda po. Ayan. Try po natin pasukin. Good morning po. Vlog ko po. Ang pupuntahan ko po sana yung old Balite Tree. Nakarating ako ng barangay Mambungalon. Tapos nakita ko po
Barangay Hall, ang ganda. Parang maliit na munisipyo. Kasi po ang balite po doon. Kaya po, O, di diyan ka na lang po. i-video ko na rin yung dagat, ang ganda. Kung mapunta po kayo sa balite, mas maganda. Sabi nga daw po. Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping. The beach of Barangay Mambungalon. Kitang-kita yung mga island na malapit dito. Stumbling home, we don't know where we're going. Ano, may isda? Ano, may nahuli ka ng isda? Ala pa. Meron may isda? Nasaan? May nahuli kayo? Ito ang playground ng mga bata dito sa Barangay Mambungalon. Ganda. Starfish yata ito. Starfish ba ito? Daw. Ano yan? Nangihigop yan ng dugo. Ay, nga. The streets of Barangay Mambungalon. Tingnan natin kung ano meron dito. The best pati kahit mga street dito may mga sign. Oo. Organize ang Barangay Mambungalon. So we're going to Old BALITE Tree. Wala. Ito. Laki nga. Look how beautiful it is. Oh. Yan, simula dito ikutin natin kung ilang steps ang may ikot natin pabalik dito sa kinatatayuan ko. So let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54 steps para maikot mo yung Old BALITE Tree.
Bata, tingnan natin yung mga bata. May mga pumasok na bata. Ayan, may umaakyat po. Ayun. Hidap maglagbas. Hidap maglagbas. Okay. Let's go. Akyatin natin ang old BALITE tree. Yeah. Alright. Grabe yung ugat ito. Ano po? Ang tindi ano? Ay, ito yung butas. Ito ba yung papasukin natin? Ang dilim. Lit-lit na butas. Bahala na. Wala nang atrasan to. Salamat po. Salamat sa kanila. Salamat po. Ah, sige, shout out. Grabe, ganda. Hello po. Yun, salamat po sa pagsama sa umaga ganito. Isang magandang experience po ulit ang nagawa natin na pwede kong ma-share sa inyo sa umaga ganito. Salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye. Barangay Mambungalon. Woo!